gusto ko muna ituro sa inyo guys yung isang shopping hack. At ito guys, yung tinatawag na shopback button. At itong shopback button nito guys ay parang magbibigay ng superpower sa computer natin. Ang kailangan lang natin gawin ay pumunta sa www.shopback.ph/shopback-button. Pagpunta natin dyan, i-download lang natin yung extension para sa browser natin. Piliin lang natin kung ang ginagamit nating browser ay Chrome o Firefox. Kapag na-install mo na, meron ka makikita sa gilid doon sa taas ng browser mo na red shopback icon. After mo ma-install, kailangan mo lang mag-sign up or mag-login sa Shopback website. Tapos yun na yun. Tapos na yung setup. Ganun lang kadali. Pwede ka na ngayong mag-shopping online through Shopback. Need naming mag-book ngayon na activities sa Singapore. Kaya select natin guys yung Klook para makapag-book tayo ng activities. Yung Klook ngayon ay merong 3% na ino-offer na cashback sa mga travel bookings. So kapag in-open natin yung Klook website, makikita nyo guys yung Shopback extension icon dun sa taas, kanina red yan, magiging kulay green. Ibig sabihin, nagsha-shopping tayo ngayon sa isang partner store ng Shopback. Okay, so nandito na tayo sa Klook. So gusto namin pumunta sa Gardens by the Bay sa Singapore. So mag-book tayo ng 2 adults, kami ng asawa ko yon. Ang presyo ng bawat isa ay 859. So, kukuha tayo ng 2. So, on total ay 1,718 pesos. So, check out lang natin yan. At kapag bayad na tayo, meron tayong makikitang pop-up dun sa taas. Ang sabi, your shopping trip has been recorded. So, meron na ngayon papasok sa atin na cashback. So, magkano naman yung i-expect nating cashback? So, kung nag-book tayo ng 1,718 pesos na booking sa Klook, tapos meron silang 3% na cashback, ang makukuha nating cashback ay 51 pesos and 54 cents. So isipin nyo yun guys, malaki talaga yung ma-earn mo kapag ginagamit mo yung Shopback kapag nag-shopping ka or nagbo-book online. Kaya kita nyo naman yung sa akin, meron ako naipon na 706 pesos sa account ko na hindi ko namamalayan. Ganun nakalaki yung naiipon ko. Kaya nakapag-shopping ka na, may cashback ka pa.